Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Kadong buntaga atong makauban si Kapuso artist and who plays Beatrice sa bagong teleserye nga atong atangan sa Kapuso Network. Walay lain kundi si Kapusong Anna Vicente. Maayong buntag, Anna! Ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Hi! Maayong buntag sa iyo, attorney, at sa lahat ng nanonood sa atin sa buong Mindanao. Maayong buntag po sa inyong lahat. I'm okay naman. Ito, quarantine. Actually, trying to be productive as much as I can. And speaking of productive, how are you spending your time? Meron ka ba mga bagong natutunan naman ngayon while on quarantine? This quarantine period, ang dami kong na-discover sa self ko. Sobrang nahilig akong magluto, and I tried different dishes. Hindi lang Filipino, kundi international. You get to spend more time with your family. Malapit na ang Pasko. Siyempre, tradition sa mga Pilipino, diba? We usually decorate our homes with Christmas decors. Nagsimula na rin ba kayo, Ana? With that naman, actually, to be honest, hindi pa. Kasi hindi kami masyado nakakalabas. Kasi medyo prending game kami ng family ko. So, hindi kami masyado nakakapag-mall, ganyan. And it's a totally different year. Parang, siguro, for now, parang nag-skip muna kami with decorating our homes. And siguro enjoy na lang the real meaning of Christmas. Yung totoong spirit ng Pasko. How do you think will you be able to spend your Christmas? Kayo lang buong pamilya dyan sa bahay? Actually, oo nga. Parang, we're trying to keep things simple now. That especially with this pandemic, parang, talagang family time lang muna, ganyan. Kasi you don't get to travel naman, hindi ka naman kumbaga, walang Christmas vacation kasi talagang buong ilang months na tayo on vacation. So, feeling ko spending time and spending quality time with the family, that's the most important thing for me. Napag-alaman namin in one article na mahilig ka daw sa gymnastics. Tama ba yun? Paano ka ba nagsimula o nahilig sa gymnastics? Actually, gymnastics ko when I was in elementary pa. Kasi parang yung mga club sa school, sobrang nagustuhan ko. Siguro parang consecutive years ako nag-gymnastics. So, with that naman, I didn't get to pursue it. Hindi ko siya natuloy-tuloy. Pero that's my dream talaga, to be a cheer dancer, pep squad, ganyan. Kaya nakikita namin na you're really able to stay fit and so healthy. No wonder, isa ka sa mga girls of summer, di ba? Yeah, pero walang summer. Siyempre, 2020 is also a big blessing for you dahil you're taking on a huge role sa bagong teleserye na aabangan namin sa GMA, Ang Dalawang Ikaw. Please tell us what you can. Ano ba ang kwento or story dito sa bagong teleserye na ito? Ang Dalawang Ikaw is basically si Ken-chan and Rita Daniela. Si Ken-chan ay may dissociative identity disorder. So, meron siyang dual personality. Ako, si Beatrice dito, yung fiancé ng alter personality naman ni Ken-chan, which is Tyler. So, para siyang, ako yung fiancé niya dito. So, talagang, parang, torn siya between me and Rita dun sa story. Yan. Sino pa yung mga makakasama namin dito sa Ang Dalawang Ikaw? Ang Dalawang Ikaw, andito din sila, si Jake Borga, si Joanna Tan, si Jeremy Sabido, and si Dominic Rocco, and marami pang ito. I'm sure marami dito sa Mindanao ang talagang aabangan ka. And of course, ang Dalawang Ikaw, please invite everyone to watch out for this new teleserye. Mga kapuso, iniimbitahan ko po kayo. Abangan niyo po ang Dalawang Ikaw. Malapit na po yan. Next year na po yan dito po sa Kapuso. Nagkakaing salamat, Anna, for joining us this morning. Thank you so much po, attorney. I enjoyed po. And that was Anna Vicente, mga kapuso. Tutok lang mo kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.